Ayun at nakabili na ako ng pabango. Loyal talaga ako dito sa pabango na to. Ito. Prescripto. Taas. Tsaka yung bukod sa mabango siya, yung bote niya matibay. Ayan po, magandang gabi. Punta kami na Alsan. Grabe yung init dito. Palamig muna kami dito sa SM. Calamares mo. Bibili lang naman ako ng pabango. Kaya? Kaya? Bili lang ng pabango kasi wala na akong pabango. Yung pabango kasi na binibili ko, wala akong mahanap niya sa Bicol. Dito lang talaga sa Maynila. Kahit sa Naga wala. Yung pabango na yan, noon pa yan, yan na yung gamit ko talaga. Tapos pakabili namin, uwi ka agad. SM. Oh. Pwede man. Kasi baka antokin kang antokin. Oh. Ha? Taon? Nilalakad lang to dati namin na nung nagtatrabaho pa ako dito sa Maynila. Dito kami sa loob ng SM. Tapos palamig na rin, grabe yung init ko eh. Grabe yung init dun sa probinsya, sa Bicol, mas mainit dito. Ha? Mayroon doon? Hindi man. Dito dati si Amer nagtrabaho. Dito sa food court na to. Dito na, kung meron dito. Malit lang naman eh.
naman daw sa ko ah. May pa rin kaya. Ayun at nakabili na ako ng pabango. Loyal talaga ako dito sa pabango na to. Ito, Prescripto. taas. Tsaka yung bukod sa mabango siya, yung bote niya matibay. Dati, hindi matibay yung bote. Mas matagal mawala yung amoy niya. Saan tayo? Ito lang sinadya namin. Ayun, tamang palamig na lang kami dito sa sa mall. Parang gusto kong bilhin yung sasakyan na yan. Parang may service kami na pag pumupunta ng Maynila. Sana all. Mga palamig na lang. Ano gano'n natin? Yung? Yan o? Palinisan. Second floor no? Dalaga na muna tayo. Baka sa loob ma. Dito. Tara. Kunin ko kita. Ano? Kunin ko kita. Ayan na, James. Yan, nakapili na si amin ng cellphone. Ito yung dadalhin na yung pabikol. Hindi, magpapalinis ako ng ng Unisilver. Asan pala doon? Papalinisan ko tong ko, silver. Pero libre naman yung pagpalinis nito. Saan banda? Unisilver. Watson. Oh, Watson. Second floor eh. Same floor ba din? Same floor din? Okay na. Well, palabas kami namin. Napalinis na ako ng windows ko, saka nakapili ng kabango. Sarili ka. Ha? Dati ba may mga inasal dito? No? Dati dito mayroon eh. Dito na kumakain noon. Naging social na kaya. Hmm? Naging social na. Hmm. So, ay, yung mga kanina yung bababagay na mga food court na Oo. kawan. Dahil na Wala na. Tantanisa. mga pizza, kuwan. Nagbawi na kami namin. Lakad na lang kami. Run out dito. Baka damay doon ma. Baka Run out. Lakad na lang kami namin. Lapit lang naman ito. Karawas. Hanggang doon pala yung burnout. Yan, burnout talaga. Hanggang dito pala. Sobrang init na ang panahon.
Burn out ba? Oo, yung nakakatagal. Wawa. Mga nakailang ligo na. Ulam namin na binili. Tiyangkawali, isig, kanton. Kuma lang yan. Mura lang. Tagsandaan lang. Sandaan. Hindi, sandaan. 150, 180. Hanggang bukas na yun. Kakanin. Kain na.